Kami sa... Tara, Uncle. Pwede man tayo makapantay niya. Kailangan ko talaga yan. Joyo, yung pibo. Ayaw na ba yan? Papayungan. Ako para payong. Ay, ganong mikrokan. Miguel sini. Hi, Dino! Padyak na kita. Ay, opo. Hello po. Payong na naman pala na. Payong na kita sa payong. Para naman nagadag ko. Hoy, ang gagawin sa tumaluyon. Sa tumaluyon, may tumbling pa. Electric pa. Sa tumaluyon. Ay!
ako payong. Ay. Uy, James! Masikat talo ko. Oh, palakpakan! Palakpakan! Yay! Yay! Uy, Amo! sa salida niya. Ganun na ako! Mag-film! Ready, ready, ready. Oh! Yay! Oh, picture ka ni Kim! Kaiba ako! Oh, kaiba ako! Oh, dali. Oh, balik na. Nagsasahin ako! Baliw na. Diri ako! Bawal ako! Ay! Magsusunod ako! Magsusunod ako! Sorry ka! Mga! May na. Ganon! Ano? Isa ka ubus pa ng kanya.